Hi, this is your Yo-Yo Sam. Come on, let's go. Let's bolt. To all lovely ladies and gentlemen, welcome to my channel. Ang ating topic ngayon ay yung pag-unbox. Ay halik kayo at mag-unbox na tayo sa gimbal. Ang gimbal na ito ay may kasamang mga leaflets. Dalawa ang kanyang language na dinadala, yung Spanish at saka English. Yun lang ang dalawa. Ang nakasulat doon ay mga maliliit, pero mayroon naman doong pwede mo siyang i-scan at dalhin ka doon sa website. Pero yung website na pinuntahan ko ay galing sa YouTube. Ang kulay ng gimbal ay itim, 3-axis type of gimbal. Tatlo ang motor niya na gumagalaw. Maari yung charge niya ay madaling maubos. Yung nakalagay doon sa kanyang battery ay good for 6 to 8 hours, pero maaring hindi makaabot ng 6 hours dahil kung nandun ka talaga sa field, dahil palagi mo siyang ginagalaw at tinitwist at saka pinapaning upang maganda ang pagkuha, hindi siya makaabot ng 6 hours. Ang box na to ay nakabalot siya. Nung dati parang bubble, pero ngayon parang hotdog style. Okay din ang pagkanyang packaging. Mayroon siya mga spare parts na USB type. Maikli lang siya, at yung charger mo na gagamitin ay yung charger sa iyong phone. Kung maaari, kung mayroon ka pang charger na USB type, mas maganda yon. Mayroon siyang tripod na maliit. Tatlo kasing opsyon sa pagbili ng gimbal. Yung unang opsyon ay hindi kasama ang tripod, pero kasama ang USB wire. Sa pangalawang opsyon ay kasama na ang tripod at kasama ang wire. Sa third option, kasama ang tripod, wire, at saka mayroon pa siyang lalagyan, yung bag at saka may sling. Yun ang pangatlo, pero magkaiba sila ang diferensya sa pricing. Sa unang option ay medyo mura siya. Sa pangalawang option ay katamtaman lang. Doon sa pangatlo ay medyo mahal na siya. At ito yun ang gimbal. Ang body structure niya ay plastic, dark, at medyo makintab siya, at mayroon siyang tripod na maliit. Ganito lang siya kaliit. Mayroon siyang leaflets na ang nakalagay dito ay Spanish at saka English. Estabilizador de 3-axis for smartphone and e-camera de action. Sa English naman, for the smartphone and action camera. At mayroon siya dito mga QR code na pwede mo siyang i-scan upang dalhin ka doon sa kanyang website. 15 parts ang gimbal nito. At sit up sa kanyang balance, lagyan mo siya ng tripod at ibuka yung paa at ilagay ang cellphone dito naman sa kanyang lever. Hindi ka pwedeng mag-sit up sa gimbal na ito kung wala ang cellphone. Kailangan talaga lagyan mo siya ng cellphone dito upang ma-correct mo ang kanyang balance. Ito muna, lagyan mo natin. Kailangan siya nakalagay doon sa slot niya. At yan, iikutin mo to dito, yung kanyang lever. Ayan, dito sa, mayroon kasi yung lever dito sa dulo. Ayan, dito. Pihitin mo to siya ito upang at hilain mo kung siya ay nakayuko o nakababa. Na-balance na siya, ayan. Balance na. At yan. Dito yung niya, dito yung switch niya, yung maliliit na switch na parang basta maliit siya na switch siya. Ayan, pag mag-ilaw na siya ng green, automatic na yan siya at i-on mo yung cellphone mo. At itong joystick, ready na to siya. Pwede mo siyang pagganahin at i-tilt kung anong gusto mo. Ang joystick, dahan-dahan lang sa pagpindot. Ganito lang siya. Ayan, umaangat. Ayan, kung hilay mo pababa, yan, ito ang tinatawag na 3-axis gimbal dahil dito mayroon siyang motor, dito naman mayroon, at saka dito mayroon din. Kaya siya nga pala, ito ang aking maisabi ko rin to sa inyo na ang in-order ko kasi ay Xnin 3-axis gimbal, pero ang dumating dito walang pangalan. Kaya tingnan lang natin kung tatagal ba to siya, dahil ang in-order ko naman ay may pangalan, pero ang dumating dito ni isa walang pangalan. At yung body belt niya ay magkasing tulad lang. Ang nakaiba lang dito ay wala siyang
generic name o ano-ano pa rin basta wala siyang pangalan. Yun lang ang naka-diferensya nito. Sana magtagal to upang mapakinabangan ko. Saka ito mayroon din siyang charger. Dito mo i-charge. Kung maglubat naman siya, gamit mo ang iyong phone charger na USB type. Pag nag-green na siya, full charge na yan siya. Pero bago mo siya gamitin, i-charge mo muna dahil konti lang yan ang charge na yan. Kaya madali maglubat. Wala pang 10 minutes maglubat na. Nasubukan ko na to noong kahapon. So ito lang ang aking maipakita ko sa inyo. Pero okay naman siya kahit walang pangalan. Pero dito ako na parang nabugos na dahil yung in-order ko ay may pangalan. Pagdating dito ay walang pangalan. Ang tagal-tagal pa namang dumating. So hanggang dito na lang at sana magtagal to. This is your Yoyo Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye-bye.